apartment. Tingnan natin ang Maravillas studio type apartments. Ito yung Unit S. Under renovation pa siya. Medyo magulo. So ito yung CR at ito yung kwarto. So dito muna tayo. CR. Then, sulit natin yung kwarto. Then, paglabas natin, yung kitchen. Yan, kitchen. So, studio type siya. Yan. Labas na.